Hey, what's up mga Paps? Lester's Garage here. Ang tutorial natin ngayon ay paano magklas ng CVT cleaning ng MXi 125. Ang mga tools lang natin ay ito 10mm na T-wrench, 8mm na T-wrench, tapos isang power handle, tsaka isang Y-tool. Power handle, may kasama siya na 19mm na deep socket, tapos isang 24mm na deep socket din para sa pangluwag ng mga primary at saka secondary shift natin. So, bago tayo mag-start, shoutout muna tayo sa mga tropa natin sa Motor Trade Nationwide Corporation, Yamaha Novaliches, tapos sa Honda Prestige, Gulod. Tapos sa tropa nating vlogger na si Mio MXi at kay Paps Bautista na tropa rin natin. So, let's begin. Ito, luwangan lang to. 10mm. Over. Sabi ko pa di ba? Luwangan lang to. Tanggalin mga tornilyo, mga Paps. Gamit ang 10mm na T-wrench. Ayan. Remove lang yan kasi pagpag yung mga filter nya. Then itong 10mm, saka ito 8mm naman to. 8mm na mga bolts. Na to para matanggal yung crankcase cover. Tapos tahakin tong hose. Tapos remove lang yung mga bolts. Medyo marami-rami ang bolts niyan eh. Lang mga Paps, konting pasensya lang kasi maraming bolts ito eh. Next, tapos double check yung mga tornilyo kung natanggal na lahat. Mio. Yan. Yung panggilid niya mga Paps.
ganun lang mga paps. Kung paano magbukas ng panggilid ng MXi 125. So, gagamitan mo lang nito. Lagyan mo ng Y2. Tapos paluwangin. And then ito, mas manipis to. Mga 40. Ang gagawin para mabaklas tong mga to. So, gawa na lang tayo ng part 2 para panglinis na ito mga paps.